Hello guys, Kurt Steve here po and welcome back to my channel. And for today's video ay lang tayo pumunta ang isang lugar dito sa amin po sa city of Santo Tomas, Batangas na very historical, and alam kong may makukuha kayo mga lessons and aral, no? But before that guys, please don't forget to hit the like and subscribe button and tap the bell notification para ma-update po kayo sa ating mga every upload. At the same time also, if you find this video na maganda at kung nagandahan ka sa ating content, pwede rin po tayong pakulay or super chat para lalo pa akong ma-inspire mag-produce ng mga meaningful content, specifically po sa mga content about history. So, saan tayo guys pupunta? Over there. Yung Malvar lang nakalagay. Malvar Shrine guys, museum. Diba? Diyan tayo guys pupunta ngayon. So samahan nyo ako and tara na tayo guys. Sa loob tayo ng museum ng hindi pala ni General Miguel Malvar. So kung hindi niyo po siya kilala guys, si General Miguel Malvar po ang isa sa mga general noon ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo, and kasama niya po sa digmaan noon sa against Filipino and American power. Isa po sa matapang na general ng war noon, ng time na yon. At taga dito po siya guys sa Santo Tomas, Batangas. Ngayon, nasa loob tayo ng museum and we have a chance to have this visited, and samahan niyo po ako guys sa pagpasyal sa Art Museum or Art Gallery ni General Miguel Malvar. Diyan po kayo sa galeriya. Nakalagay galeriya. Galeriya 1 and 2. So, ito yung pinakaano niya guys, arko. Tapos may upuan dito na siguro sa mga gusto mag-view, parang pinaka-lobby, parang pinaka-holding area, holding area. And then itong sa spot na to guys ay nasabi rito ang Batangas sa ikalabing siyam na siglo. So dito ini-explain yung Batangas ng 19th century. At sa banda dito naman po ay yung mapa ng Batangas. Yan. So kung yung mapapansin po, ito yung San Juan, Lobo, Batangas City, Batangas Bay, Taal, Lemery, Calaca, Balayan, Nasugbu, Lian, Tuy, Mount Batu lang. Itong kulay blue to guys, ito yung Lake Taal. And then sa banda rito naman po yung Taal, itong Bayan ng Lemery pala, Taal, San Luis, Bawan, Ibaan, Taysan, Casario, San Jose, Cuenca, yan. And lipa. So, halos sa atin, lahat po to guys, magkakadikit lang And then sa banda rito po yung sa spot na to, yung part ng may daan from Cavite. Ayan, so yan. And then saan tayo guys? Santo Tomas tayo ngayon, Santo Tomas. And katabi lang at yung Talisay tsaka yung Tanawan. Ayan, so ito yung mapa ng Batangas. Then papasok tayo sa loob sa pinaka main gallery ng kanilang museum. And from here, kinakwento yung kabataan ni Miguel, General Miguel Malvar, haligi ng tahanan at revolusyonaryo. And then it says here, General Miguel Malvar, family man and revolutionary. So ito yung picture niya nung kasama yung kanyang house, yung kanyang asawa. And then over there is kinakwento yung kapanganakan niya, saan tumira, childhood, nag-aral. Ayan. Ano kaya to? Okay, ati-ati yung lamp ng ng araw. And then what's this one? Something. And then naman yung kanyang picture. Sino ba to? Padre Valerio Malabanan, Carlos. Okay. So ito pa rin yung kanyang document. Ha? Okay, so nabiyan. Ang asawa niya guys si Paula. So si Miguel tsaka Paula pala yung mag-asawa. And then nagkaroon sila ng 13 na mga anak niya. Ayan, kasama yung mga asawa nila. Ayan. Ayan. Mga anak ni Miguel kasama ang kanyang mga asawa. Sorry guys, si Miguel Malvar po is siya eh. Yung taga San Miguel, Santo Tomas, Batangas. At the same time, meron siya malawak na guys, kabukiran. Na? And then over here naman po yung ang mga ngalakal na trader. Sino ba ito mga ito? Sabi, it says here, Malvar was very industrious. He planted and sold abaca, rice and sugarcane from his earnings. Ano pala siya? Napakasipag niya. He is very industrious. He is a trader. No? Ang mga ngalakal or the trader. Sabi sa spot na to, napakasipag ni Malvar. Nagtanim at nagbenta siya ng abaka. Ayan. Ito yung Tagalog ng script over here. Tinagalog lang tsaka in English. And, tayo sa panarito. So, ito siya. Ang kanyang bust. General Miguel Malvar, Centenary. So he was born September 21. Ah, bakit yung 27 pala, 1865. Ayan. Ngayon naman, this time, ito yung spot ng, ano po siya guys, yung revolutionaryo. No? Ang revolutionaryo na Miguel Malvar. So, bagaman ang revolusyon noong 1896, naging boss si Malvar ng mga Santo Tomas laban sa pang-aabuso ng mga praile sa kanilang bayan. So dito pala siya, active pa siyang salita laban sa mga pag-aapi ng mga praile. Ayan. So ito yung kanyang painting. Ganda, life-size painting. Okay. Ayan, so saan tayo spot? Ito naman yung ito naman guys yung kanyang damit. Ito yung sinuot niya. Kita ba? Yan, ito yung gamit niya noong time na yun. Yan. So yun nakalagay. Lakad pa tayo. Ano yan? Ay, yung rifle. Teka. Ito muna papakita ko. So naka guys, naka-detailed sa isang parang ganitong style. So yung mga history, events, yung mga dates, yung parang journal sa buhay ng Malvar. Ito. Siya pa rin ito, nakasakay sa kabayo. And guys, dito natin makikita yung katapangan ng mga Pilipino. No? Nating mga Pilipino noong time na yun. Ito kasi yung guys, gera o war noong panahon ni Pangulong Emilio Aguinaldo. So may background team painting nila. I mean, team painting na nagpapakita ng katapangan ng mga Pilipino na may kapaglaban nila. So, ang gamit lang nila ay rifle, no? Rifle na pala gamit ko lang. So, ito nyo. Yung spot na yan, guys. Ano ba ito? Yung spot na yan. Saan ba? Ito. American flag. Sila ang kahaway nila. Against si Filipino soldiers. Ayan. And then, papakita ko sa inyo, guys. Ito. Ano ba ito? Ito yung rifle na ginamit ni General. Ito yung rifle na ginamit niya, no? Saan nyo nga? Ano, mababasa nyo ba? Ayan. Mahaba, ano? Ha? Ayan, no? Kaya sa ganito kahaba yung rifle ni General Miguel Malvar. Ayan. So, lakad pa tayo ng konti. Sabi dito, ang panghihimasok ng Estados Unidos sa Pilipinas or the intrusion, I mean American intrusion in the Philippines. Ayan, so nanghimasak pa rin. If you guys know history, alam niyo yung kwento na yan. Di ba? Nanghimasak pala yung nanghimasak yung US sa Philippines. Sabi sa journal na yan. Glorious victory at Manila, Spanish fleet annihilated. Ito kasi guys, kukwento ko sa inyo Kukwento ko lang sa inyo ang story nito. Yung Spanish fleet ng Spain, sila well known sa kanilang naval force. Kung magkakilala ang Spain nung panahon na yun, nung mga 1800s, sa lakas nila sa naval fleet sa laban sa dagat. Pero it was that time, all this time guys, natalo sila ng Amerika. No? Nawasak yung kanilang mga barkong malalaki, tinalo sila ng US. Pero feeling ko, ang pagkakalam ko, meron doon guys, meron doon collaboration pa sa buwatan, no? parang sadyang nagpatalo yung Spain sa US. And dahil ang sabi sa history, ang Pilipinas ay ibinenta sa mga Kastila sa halagang $20,000. At ang atin na pong naging mga mananakopay ng mga Amerikano na. Calaca pa rin po sa sa loob ng museum. Maliit lang itong museum pero ano siya, marami siyang historical relics and information. Si General Emilio Aguinaldo. Ayan. Ayan. Life size na labas. General Emilio Aguinaldo. Ayan. Ano pa ba? Si Malvar. Sabi niya. Ayan, si General Malvar. Ayan. Ayan na. Ito kanyang bus. Sabi, study for knowledge is a good friend. Nabasa niya ba? Ayan. Sabi, study for knowledge is a good friend and companion of man. Which is totoo naman. Talagang pinapahalagahan natin yung pag-aaral, yung study. Pag sumilip na tayo dito guys, makikita natin yung clear na picture ng panahon ng Amerikano. Ito siya pare. Ayan. Parang film na. Parang siyang film. Ayan. So dito, mababasa natin guys yung mga estratehiya ng paligma. So magaling siyang general sa war, sa kanyang strategy sa pagkikipagdigma. And then dito pinakita naman yung karahasan ng mga Amerikano, cruelty of the Americans. Yan, ginamit ng mga Amerikano ang water cure, isang uri na magpapahirap sa mga bihag, kung saan sa pilitan nila itong pinainom ng labis sa tubig na maaaring magdulot ng kamatayan. Ito'y kailang ginamit upang makakuha ng impormasyon sa mga bihag at sa mga pinaghihinalaang kaaway. So grabe no? Isipin nyo guys, nung panahon na yun, ganito kalupit yung mga Amerikanong general. Pinapainom nila ng tubig yung mga naahuhuli hanggang sa, sumabagin siyan. Kung ini-interrogate nila, pinapahirapan. Torture, yun ang word, torture. So torture palang ginawa ng mga Amerikano para mapaamin yung mga Pilipino. Grabe naman sila. Yan. So ito pa yung isang portion. Pagpapaalab ng pagkipagdigma ng mga Batanggenyo. Strengthening Batanggenyo resistance. So yan. Mas naging matapang pa yung mga Batanggenyo noong time na yun. And ito yung mapagay ng province sa Batangas. Ayan. Ayan, again, taas tayo guys sa Tomas. Okay. Ayan. Paglampas mo ng konti rito sa Santo Tomas, yung spot na yan, yung green, NCR na yan. And ang ginamit niyang pagkipagdigma is guerrilla warfare. Yung style niya, minamalbar yung araw. No? Kaya ang mga Amerikano, natalo agad kasi yung style na minamalbar guerrilla war. Starting tour ngayong hapon guys, ngayong after hapon kami nagpunta dito sa museum. Maliit lang tong museum, tong art gallery nila. Ayan. And we're almost at the end of this video. So ito guys, ito lang po na-share ko sa inyo yung konting kaalaman tungkol kay General Miguel Malvar. Isa po siyang bayaning Pilipino na general na tumulong para sa pagkikipaglaban noon sa panahon ng mga Amerikano, ng mga Americans. Ayan. So, and so yun nga guys, yun ang ating napuntahan. I hope na nag-enjoy po kayo at kayo natuloy sa loob ng museum ni General Miguel Malvar. Ayun siya. Ayan. Yan ang kanyang statwa dito, ang kanyang monument or yung marker ng kanyang shrine dito po sa aming lugar sa Santo Tomas City. Sa sapat na yun po ay yung aming pamahalaang bayan ng Santo Tomas o City Hall. So ngayon ano po kami guys, parang 2 years na kaming 2 years na kaming city. So ito yung City Hall ng Santo Tomas, kaharap lang yung shrine ng Malvar. Next time hopefully meron tayo pa tayong mapuntang ano guys na lugar guys na like this dito po sa ating city. So guys, stay tuned, huwag po kayong bibitaw sa ating pong next episode and ating pong panoorin ating pong next content. And yun nga po for today's video guys, maraming salamat po sa panonood and hopefully we can guys see you on my next upload. And just share to you guys, alam nyo ba itong Malvar shrine na to guys, yan doon po pa na gustong ano, i-feature sa ating YouTube channel, no? Kaya nga lang nung lockdown, yung kalakasan ng lockdown, bawal puntahan tong museum ni Malvar. But good thing medyo maluwag na ngayon and meron tayong chance na ngayon na napuntahan natin at na-share ko sa inyo yung content ng museum. And yes guys, I hope to see you all again on my next upload. Thanks for watching. Again, this is Gardz TV and see you guys. Bye! So guys, ating pinuntahan Malvar Shrine and dahil ko pa ito gustong i-feature, no? Kaya lang dahil sa pandemic, hindi pwede silang magtanggap ng mga tourist. Ito yung palibot ng shrine.